Chikay na siya eh. Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. So for today's video. So for today's video, magmumukbang na naman tayo! Hey. Ang kakainin natin Ay, ay pansit, manok, Manok din. baboy, Pork, Pork crispy rib. pork ribs. crispy pork ribs. and At mango gumawa din si Tito Eneng ng gravy. Barbecue sauce. barbecue sauce. So nasa mga channel nga Eneng Admiling ang pagluto ni Eneng ano pero wala pa na-upload no, so abang-abang. So guys, Tatay fruits dire guys, mango and watermelon. So, So napod tayo mga salad. salad vegetable salad. Made by So ganauna si Ante. David Love. So, syempre, padaplin sa tanong kay mga sa tagtarong kay si Chino, moro na iyang app niyan. Also kani padaplin na to kay para makakaon tagtarong. So, kanida ino, paano siya? Continue ba yun yung sponsor gyapon ni Na siya YouTube channel nga California with Love. So, please subscribe sa iyang channel no kay very generous Thank and you. buutan and everything. So guys, without further ado, Let's pray na mga Meg. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa pagkain na nasa aming harapan. Sana po lahat ng tao ay may kinakain. In Jesus' name, Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Yay! Yay! Let's go! Let's eat! Wait up. So yummy. Kalame. So, guys, let's eat na no. Unang hungit para sa mga kameg ni Nitch. Napakang sa mugar. So guys, crispy pork ribs. Diba? So, let's try na to eat. Kuan mo na ka ng humay. So, naghapon mi sa mo ang rooftop ko doon, no? Anong kuno man yung rooftop mo? Na-rooftop ko dahil. Correct po. Dami kay ang pork ribs. Basta ba kopi? Ay, kaya ka nagsoso. Pwede mo maumay. Maumay. Pagkayo kong papi. Guys, so yan natin. Nabit to. Kupot. Dagat sa papi yun. Hmm? Ayun man eh. Galing ka na. Kapstay na. Ha? So, na-eat na si Chill of watermelon, no? Ilutong bata. Gutom na basta. So guys, let's try the pancit. But lagyan mo ako, mami. Ako na ulit mo, guys. Ako na. Okay. Bebe dyan, ah. Ikaw bang kape? Ikaw? So, si Chin, guys, mapay pagmatanin niya. Ikaw? Tagalog lang ka na yun. Kasi kakagising niyo lang ni Chin. Ano yun? Kaya sobrang taas ng energy. Tibay ka. Tawal ka. Hindi ako marunong mag-ano ulit. Ah. So, nagluto ng pancit guys. Mercy niya. Shout out mo. Shout out Mamsi. Mercy. Dalawa. Hmm? Dalawa. Mama bala. Shout out. Ikaw? Painom ko na ano. Tutukan ko ba
sa baboy tuning. Kaluod Hindi yun. na nagkot. Hindi nakasulipan pa. Red, imo ha ako kay Kulo. Ano ka Kulo? Ako ang asin! Kulo ako. Ayan! Basta blue ako ha. Green imo. Shout out, baby. Kaiser. Ang takay. Saan ka be? Putangin mo ako kang. Kami yung ribs oh. Ikaw lang ako, di ko kayo. So, Chin, guys, na-enjoy na sa Watermelon. watermelon. No? Ayan pa, kasilpan papi ining. Ikaw, tumanda na ako sa inom sa ining ha. Asa kalat ko, guys? Ha? Ang tang. Ay, lag. Yung anak ko eh. Dagsudo ko sa tubig. Bisag. Pang barbecue raw sa ang sauce pero amog yung gikuan no. Gikuan sa crispy pork rib so crispy siya guys. Wala gyud sang halong biro no. Ano? Ipadool daw sa kanila. Sarap. So, guys, feel kinakakunti ka dali. Me too, me too, me too. So ang layo ng hilungitan ko. Nasa layo ng bukid. Lami ang barbecue sauce. Tulo man naman ka buko. Imurot na natin. So, na nila ang plano, guys. Uy! So ang pancit guys, sobrang sarap talaga. Sobrang sarap ng pancit guys. Balik na yung wak-wak mama Tintin. Apla wak-wak. Ang pila? Yung ko. Ah, sobrang sarap. So guys, anuhin nyo na lang, intindihin nyo na lang kung ganito lang kasimple yung mukbang namin. Kasi mga simpleng tao lang kami. Natural na natural. Walang itsos. Para Hindi katulad kay Zach Choi. Nagbawal ka din mo. Hello, nakapabay sa steeping. Yun na. Ah! Dili pa, kay napamit trabaho ng ugma. Dili pa. Oh, tawag lang balik kay nag-vlog pa mi. Nawag na mag-gaya. Ah, Bye-bye, Kai. bye Kai. Nano. Hi Kai. Nano. Sarap talaga, guys. So guys, Kain muna tayo ng mangga. may tumawag sa amin kanina kasi tinubag ng nga kasi yung igsuon to ining ang nanawag. Hindi, Isa dyan. Kaiser. Aw. Pamangkin ko yan. Hindi na ka? La. So, umauna po kanina si ang Queen Kuloy. Elsie. Ano ba na? Queen Elsie. Kaya Lloyd Cafe Cadena. Meron na sanang vlog si Niche noon kay Lloyd Cadena kaso hindi niya na Abutan. hindi, wala na mo na na-shoot. shoot. Wala matiwas. Kaya isushoot niya mamaya. Iba yung i-shoot niya ngayon. Go. Ay, gawa ng putik nila. Yung lagi na basta. Lagi uwas. Erin mo. Huh? Ito na. So ngayon ko lang na-enjoy yung ito.
Pork rib. Kaya ba't ang mga bukog? Bukog na ako daghan. Kakain. Ayaw! Hindi ko mabisog ko kaon. Kain na papi. Ingin. Dami kaya pansit man ko. Ayaw papi. Papi. Ano gusto mo? Ito eh. Gain ko ba? Ano ba eh? So guys, dako kay kaon sa Mang Chitin guys. Yeah. Ano yung daot ko? Tilok to the bones. Yeah guys. Parang akong zombie dito guys. Hoy! Ano mas abi? Ang ko. Ang ko. Ang ko. Yala ko ah. Dito ako. Hindi ko rotot. Bernes mo dahil mo. Ano ang kala sa'yo? Kaya like it. Di. Napuro rin mo. Umalas gabi eh. Gabi. So guys, pupunta kami bukas ng gabi sa amin no? Kasi tumawag si Bibi Kaiser. Ang loi-loi niya. Kasi busy pa kami ngayon kasi mag-shoot pa si Atinich. Wala nang oras para mag-ano eh. Namang gamit tapos bukas pa mag-flooring pa. Actually, ang dami na namin na-shoot. Hindi pa na-edit lahat. Kaya, puno na yung cellphone ko. Grabe guys, ang sarap talaga guys. Purot So, na yung kanin ko dito. Second mango ko na to. Mango. Mango? Mango. Hangga. Elasala. Gusya. Nangitag inasal si Chin guys. So, baka naman. Din, baka din. So guys, hindi ko alam kung mukbang to or food challenge. Ako. Ay, paspas kay kumakaon. Pero di ko kaharap. Ako kahurot. Kasi nagdali ko sa akong vegetable salad na akong favorite. So si Chin lang talaga nakaubos nitong watermelon. Yan sa pangayo, no? Muna niya. Bugla yan. Bayam, good. Muna niya. So guys, ang sarap na. Pwesto. Ay, Itong itong kita ni. baso lang. Di Saan? mo kita ni. Padool. So ito yung salad ni Mami Tintin, no? Eh, ayun ka. Lalo ko. So guys, paalala lang po ito ha. Ikalok. Hindi po kami araw-araw nagmumukbang. Ikal. Lagoy. Okay. Lagoy. Hindi ko makauban si Amigoy. Balik na ang manok na ako. So mamaya nakakain ng salad si Nitch. Kiss pa ni kiss. Kiss! Guwapa. Tingong na. Paano ko papiinin? Papi, go down. Ano mo papi-papi, brad? Sa ituon mo. Papi ko ata. Abano ka papi, brad. Ah. Puro ka Mama Tintin, brad. Guys, I'm working Sprite si Chin guys. Okay. Paining, be. So, let's outro na kung mana mo ha. Busog ka na ba, Nitch? Hindi pa. Oo. Hindi balik. So, ginay. So, guys. What's up? Uy. So guys, let's outro now. Outro now? So, guys. Outro now? Busog na kayo may mga leg. Sa mga Oh, name. ay, sige. Kuan ka. So, okay, 1, 2, 3, go. So, That's- hindi ko wait papi. One, two, three, go. That's it. Mga meg. Meg.
1, Thank you so much, Dar, for this food. Yeah, Busog na sad mi, no? Busog kay Meg to, di na gid Thank you makaya. so much, mga Meg, for watching. Thank you so much for watching. Until next mukbang video. Yes. Mugbang. Mukbang. So, I think stop sa tag mukbang. Mga pila ka ko, ano? Pila ka weeks or days. Then, at Days sa naman? sa mga nainasad para maiba sad ba? Random. Oh, So, so yeah. what what can you say? Thank you kayo mga Meg. Please like and subscribe and share and comment and press the notification bell. Notification deal. Ha? Sige na. So, Please click the notification bell Bell. for you to be updated sa among mga latest vlogs. thank you. Thank you, Mitch. bye-bye, Mitch. Lagi ng pag-subscribe. So, So God bless you all mga Meg and I. Thank you. You.